yung pinost na in-erase mo na. Kasi na-captured ng radio eh. Kasi pag umabot sa kanila, kinikinita ko na. Papatawag ka talaga nila. May Muslim affairs dito. May mga dato dito. Magpapaliwanag na naman tayo doon. Sasamahan na naman kita. Parang ako na yung nagiging nanay ng mga vlogger nito. Sasamahan na naman kita. Basta dito lang sa AOR ko, walang problema yun. Pero pag magpatawag sila dun sa outside, hindi na ako pwede dun. I-pray lang natin. Pwede hingan mo na rin sila ng sorry. Hindi ko naman yun intention talaga. Okay? Relax lang. Ang lamig-lamig na ng kamay mo kanina. Nalalamigan ka o ano. Hindi mo naman ito inasaan, no? Wala.